I'm here again. I'm back for today's video na naman. Mamimitas na naman ako ng potato. So dati po may nakita kayong video ko namimitas. So ito pangalawang harvest na. So ito po siya guys. Yan po siyang pipitasin namin. Yan po yung puno. Ito po yung puno ng potato. Yan. Yan po yung pipitasin namin papunta doon sa dulo. Yan po. So ngayon guys, kung bago pa po kayo sa channel ko, huwag pong kalimutang mag-like, subscribe my YouTube channel, Lin Adventures Vlog. So ito na po guys, let's start na mamitas po ng potato. So ito po yung buhay namin dito pag sa bukid kami. Kasi dahil po naka-quarantine kami, may COVID po. Dito po kami nagstay ngayon sa sa farm po, sa farm ng employer ko. So ito po ngayon, yan, nagtatanim po ng gulay, namimitas din kami. Dati nagkuha din kami dito ng cabbage, broccoli. So tig-init na kasi, kaya yun ngayon na potatoes na naman yung kukunin namin. So wag na nating patagalin guys, magsimula na akong mamitas. Siya guys, sa isang puno. So ngayon, ito na naman, tanggalin natin to. Mapi! Beles, Mapi! Ito siya. Ayan. Two. We only have 3 potatoes. 4 in 1. 4 5
Sa pa pala guys, ito yung lupa ng pwedeng matamnamin ng potatoes, yung ganito. Yung parang malambot lang siya, yan. Malambot lang po siya na na lupa. Bilis lang po itong tumubo guys. Siguro mga 1 month, 2 months, ganun lang siya. Malaki na po. Pero dapat siguro nito parang lumalaki talaga yung potatoes niya. Maaabutin mo siya ng 3 months. Matigas po yung lupa. So yan po, sa isang puno 2, 4, 6, siguro 8 ang makukuha mo sa isang puno. So yan po siya.